welcome back to our channel. Ayan, so for today's video, another mukbang videos na naman tayo. And for today's mukbang, ang naisip kong ihanda sa inyo, or ang naisip kong imukbang ay binagoongan, guys. Alam ko marami sa inyo, alam na tong binagoongan na to, and maraming kumakain yan sa inyo. Tapos, sinernuhan ko lang siya ng fish. Yung binagoongan, di ba? Ayan, syempre, yung main ingredients nito is bagoong. From the word itself, binagoongan. Ayan, meron siyang okra and pritong talong. So, biyanan ko ulit ang naghanda nito, guys. So, let's eat. Kasi kanina pa ako natatakam, guys. So, ayan. Sa Kapampangan tawag dito is begokan. So, alam niyo na mga Kapampangan, no? Guys, sana naaamoy nyo. Tapos, yung biyanan ko talaga, siya nagluto siya, pag nagluluto siya ng ganito, malalaki talagang slice ng pork. Yung liempo talaga. So, excited na ako, guys. Yan, sana naaamoy nyo, guys. Kung hindi pa kayo kumain habang pinapanood nyo to, guys, nako. Harap. Kain niya kayo, guys. Sabayan nyo na ako, siguro gutumin kayo. Sarap ng binagoongan. Ang sagot ko lang hindi nakain ito. Siguro simula nung umalis si Daddy. Tapos yung bagoong, hindi siya maalat. Manamis-namis, ang sarap. Isip natin yung talong. Harap! Hindi ko nasali si Hay kasi hindi siya kumakain ng binagoongan. Ayun yung amoy ng bagoong. Sarap. Kayuhan natin yan ng pritong bangus. Diba? Parang kahit wala na akong sausawan kasi nandito yung sausawan sa bagoong all-in-one na. Masarap talaga magluto ng biyanan ko, guys. Kaya kapag may request kayo na kahit anong ulutong bahay, maluluto niya kasi marunong siya magluto. Lahat alam niya iluto. Kuha pa tayo, guys. Ang sarap niya talaga, guys. Namiss ko eh. Namiss ko to, guys. Ayan o. Ang lalaki talaga ng slice. At saka pala, guys, may gata to. Nabanggit pa ng bilang ko kanina na may gata to. Yung iba, nagluluto ng binagoongan, nilalagyan ng gata. Kaya siya masarap, may gata. Binagoongan may gata. Sarap. Naglalaban-laban yung lasa nung tamis, alat, at saka yung gata. Kaya ang sarap. Ang sarap-sarap. Ang sarap. Kaya guys, kung may mga request kayo dito ng bahay, mag-comment lang kayo. Kasi
kayang lutuin ng biyanan ko. Kahit yung mga ibang nauna namin videos, nakasama yung mister ko. Siya yung nagluluto, guys. Kasi nga meron siya magluto. Parang lahat yung specialty niya. Naubos ko yung talong dito, ah. Ang sarap, guys. Sarap ng binagoongan na may gata. Hindi ko kinakain yung yung taba ng baboy. Masarap na. Pero kapag prito, nakain ko kasi parang masarap-sarap kasi hindi masyado malalasahan yung taba kasi prito. Prito ng ganyan po. Nakain ko yung taba. Parang ayoko nang tumigil. Kapag magti-taste test tayo, yan makakasama natin si Hailey. Pwede ko siyang itali. Sarap. Grabe, na-push ko itong kanin ko. Ang dami nito eh. Oh, my goodness. Kunin na natin lahat ng talong. Kaya pala guys, hindi ako nakain ng okra. Nung kasi ginating ng biyanan ko dito, may kasamang ako sa gilid. Pamagawin signal. Pero yung si Daddy, yung mister ko, siya yung kumakain ng okra. Ako hindi ko alam bakit hindi kain ng powers ko. Sarap. Guys, nararamdaman ko ng full na ako. Nakailang piraso ba naman akong baboy? Nakakaya naman, di ba? Gusto ko yung part na yun sa sa baboy, yung malambot na buto. Yun. Ang lutong, ang sarap. Nag-e-enjoy ako eh. Grabe guys, full na ako. Lang muna akong tubig ha. Bali guys, ayan, full na ako, hindi ko na kaya ubusin to, and ayan, konti lang naman yung natira. Ayan, 3 pieces na lang ng ng slice ng pork. Tapos naka-isang pirasong bangus ako, isang slice ng tiyan. At of course, naubos ko yung kanin ko guys.
So yan lang guys. Paki-like naman tong video kung nagustuhan nyo. Diyan lang nagtatapos yung ating mukbang video. Super bilis lang, super quick lang. Maraming salamat sa panonood. Basta kung may mga request kayo, i-comment nyo lang yan and ginagawan ko lahat ng paraan para mamukbang ko po. Maraming salamat. Thank you guys for watching. And please don't forget to subscribe to our channel. See you in the next video. Bye!